Kada henerasyon, kompersonikados, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM. Naga. Member KBP. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes, tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa, kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga namumunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Bakit mo naman nagugustuhan ang pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, ma'am? Yan po, sir. Nag-try lang po talaga ako. Nag-try ako kasi
lunod na po yung katawan ng chewing po sa antibiotic. Lalo Lunod po na. sa pag-uubor. Naku sir, sa pag-uubor, naglalaway siya. Yan po ang nakagamot sa kanyang rice coffee po talaga. Sa totoo lang po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Malimbiyan, nagagaungan po ko po, 34 years old po. Anong magandang naitulong sa iyo sa paggamit mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Dati po kaya naibigay po ako, tapos ang siguro ako po pirming mapti, dahil po halos nakaturog tulog. Iba ang pagmati po sa payo. Pirmi po akong lula, taano po kaya ako anong Ano na ang namatayan mong pagbabago sa lawas po nindo? Dahil na po ako masyadong nalulula kaya po nagbibigay na itong maapdi ang sikmura. Lalo po nagana sa pagkaka, nakakaturog na po ako siguro po mga 7 to 8 hours na po. Dahil naman po ako, kamati naman po ni Lula. Sana po itry po ninyo para po masubukan po ninyo ang bisa, ang rice coffee po. Nasubukan ko na po ninyo. Okay man po siya, pabisa mo. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yolanda Damasco po. Sa edad mong 75 years old, ano po bang mga health problems? High blood, Umaabot po ba ng ilan ng yung blood pressure? 180 over 100. Anong nararamdaman mo na niyan? Nakikinig ako. Sumasakit ang ulo ko. Mamanhid ang ang paa. Naka 60 boxes na pala kayo. Ano ang nararamdaman mo sa pag-inom mo ng Rice Coffee Mix? Mabuti. High blood po ninyo. Ilan na pong inabot nito nang uminom na kayo ng ating Rice Coffee Mix? 140 over 90. Mga ilang araw mo naramdaman, bumaba ang inyong pong blood pressure. Isang linggo. O kumusta na pagtulog mo nang nakainom ka ng Rice Coffee Mix? Mabuti ang pagtulog. Isang pagpapatunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Si Ira po, from Ligaw. Madami kong nararamdaman sa katawan. Sumasakit po yung dibdib ko tsaka likod. May UTI din ako, sir. Anong nararamdaman kapag may UTI? Sumasakit po yung puson. Tapos pag ihi ka na, yun, kukunti lang yung pumapatak na. May dysmenorrhea din po ako kasi pag dinadaslan po, sumasakit yung ulo ko. Pero nung uminom po ako nitong rice coffee, hindi po ako madalas gutumin. Ano pa? Lumakas po yung katawan ko. Ayun po, naging normal na yung pag-ihi ko, hindi na sumasakit. Tapos medyo hindi na rin nalalabo matakot. Yung dysmenorrhea mo, hindi na sumasakit inyo pong puson. Hindi na po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang na idulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Opo, masaganang buhay ma'am. Taga saan po kayo? Salvacion Bato Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po ang magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ganda po siya kasi garit na po yung pangalan ng batok ko. Saka po yung anak ko. Yung ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? Pagkataon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee, yung 4 years old na bata? Po, pag tuminom ako, O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? baba po siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako. Makati po sa ilong, nakakailang bahin po ako. Nag-try nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala po akong nararamdaman, sinisipol po ako, ganun. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagurin. Sa mga nakikinig po, subukan niyo po ang rice coffee. Makikita niyo po yung pagbabago talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang sa imong pinagmamati? Nagtry ko lang po yan sa pagtalastan ko ba kayo sa radyo. Anong resulta kang pagtesting mo kang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Magayon po, magayon na maray sa pag-ihi lalo na kung panggi. Ano po problema po ninyo ang pag-iihi? Dati po, kasi nag-ihi ko niyan, tulong beses na pong minahe. Yung pag inubog ko sa yan, sarong amay, sagod sarong maturog na. Masiramang namin, kukulog ang hawak. Ay, tranquilo po mo rin pagturog pag nakakain mo ko ng rice. Rahay man po talaga ng rice ko pumit na paggamit ko kain ni niya na sunod-sunod. Marayan sa pagturog, marayan sa kung pag-i, sa tandaan ko ginagara na ito ni Kumentiro. Isang pagpapatunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kapag karamdaman ang pinag-uusapan, hindi pwedeng sakto lang. Dapat mapagkakatiwalaan. Dapat kumpleto at walang kulang dahil walang sinasanto ang karamdaman. Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. May 15 sangkap na natural. Nagugupo para maibsan ang pasakit sa iyong buhay. Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Mabibili na sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong mga lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yeah, masaganang buhay. Taga-sampo kayo. Anis lang talaga po. Security guard po ako, Papa Jig. Lagi po akong nakikinig po ng programa nyo. Tinry ko pong uminom ng rice mix coffee. Anong nangyari? Ganda po, Kuya Jigs. Talagang maganda siya sa pakiramdam. Talagang nawala yung mga tamnay-tamnay ko ng katawan. Saka yung po, tuloy-tuloy. Dati, dumudumi po ako mga 3 araw. Ngayon po, kada araw-araw po, dumudumi na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kasano po ako ng Pili Camarines, sir. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyo pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo lang sa rice coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng left ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay. Sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Tokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po, pwede sa yung mga paa ko. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ngayong narinig mo na sa programang ito ang kagalingan, punta na kaagad sa mga butika, pharmacies at mga drugstore sa inyong mga lugar at ipangtanong-tanong na po ang Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1 at iba pang mga Rice Herbal products. Huwag na maghintay mga nanay at tatay. Oras ay mahalaga sa ating kalagayan. Hindi maiibsan ang mga karamdaman kung hindi natin susubukan ang kagalingang ibinibigay ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Baka ito na po ang kasagutan sa ating mga dasal. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jigs Dasa. Say heaven.
yeah, yo! Ayan ha. Sabi nga... Akala mo wala ako ha? Hoy, live na naman tayo nagkakasama-sama sa programang iyong pinagkakatiwalaan, pinagsusubikapan po naman nating maabot ang ating mga kababayan na nasa iba't ibang panig ng kapuluan kung saan abay talaga naman pong 100%. Marami sa ating mga kababayan ang patuloy na napapabilib sa epekto benepisyo ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Tanong ko lang, may diabetes pong nanay ko. 2 years na po siya hanggang ngayon. Hindi po gumagaling-galing kanyang nararamdaman. Pwede po ba sa kanya ang pagpapainom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Abay, kung matagal na po kayong nakikinig sa ating programang yung laging sinusubaybayan, walang imposible kung inyo pong gagawa ng paraan na sumubok, gumamit, uminom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Pero sabi nga natin, iba-iba ang metabolismo, yung sistema ng katawan ng kada tao. May mga tao na mabilis ang reaksyon, mabilis ang epekto, mabilis ang resulta kapag inaaraw-araw ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Anyway, ang spelling po naman ito ay R-I-S-E. O baka marami namang magkakamali po sa inyo na po. Lagi nating ipinapaliwanag, lagi nating ini-spell ang tamang titik, mga letra, para sa gayon hindi po kayo magkamali kung kayo po'y magtatanong sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Ano po? R-I-S-E. Pare-parehong mga tunog, magkasing tunog, pero iba-iba po ang spelling. Tulad po ng R, A, C-E, race. Yan po ay magkaiba naman ang spelling, magkaiba naman ang kalatunugan. Ano po? Iba naman yung R, I, C, E. Abay, yung po ay bigas. Yung pong bigas. Kaya nga, diabetic ang nanay mo. Paano mo nalaman na diabetic ang nanay mo kung hindi po kayo pa nagpapa-blood chem? Mas mainam, wag basta-basta magpapadala sa mga hula-hula. Ano po? Sa mga nakikita, kinakailangan may sinasabi tayo na laboratory examination, laboratory, clinical studies. Kumbaga, kukuhanan po kayo ng mga specimen, halimbawa ng dugo, ng ihi, at syempre pa mag-undergo ng medical examination sa parte sa katawan ng tao. Mag-undergo po yan. Hindi po yan basta-basta. Ngayon, kung sakaling diabetes ang nanay mo, anyway, itry mo. Kaya nga, wala naman pong mawawala. Kaya nga, tinatadtad ko na po kayo. Mga paliwanag, mga pahayag. Dahil, para sa gayon, abay, yung mga tao na po mismo ang magpapaliwanag kung ano pong benepisyo, kung ano pong resulta kapag inaaraw-araw pag-inom ng Rice Herbal Coffee. Actually, hindi naman po ito gamot. Baka isipin po naman ninyo, pag-inom ng Rice Herbal Coffee, gamot po yan. Hindi po siya gamot. Ano po? Ito po ay isang uri ng nutritional supplementation sa pamamagitan ng pag-iinom ng kape. Kumbaga, kinapita lang yung lasa at timpla ng kape para mailagay yung mga sari-saring mga prutas, yung mga gulay na hirap po nating mahanap. Ano po? Hirap nating mapag-isa. Kaya nga, sa isang sachet, abay, boundary na po kayo niyan. Boundary na po kayo niyan sa pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Anyway, wala naman po yung side effect. Wala naman po yung overdose. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Ako palagi pong nakikinig sa'yo.
Kaya lang hindi pa ako nakasama na bumili ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Sige, try mo po. Meron na po dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa inyo pong lugar. Kaya nga itong ating programa, abay inaaraw-araw natin kumbaga kinakalampag ang ating mga kababayan na sana masubukan nyo na yung pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 kasi kahit anong paliwanag po natin din ano po? Uy, binabati nga pala natin ng masaganang buhay. Maligayang pakikinig kay Edwin Bogtay ng San Jose Occidental, Mindoro. Uy, yung mga kababayan po naman natin na nakikinig sa atin dyan sa gawi po ng Mimaropa Region sa mga taga San Jose Occidental, Mindoro. Itatanong niya kung magkano Rice Herbal Coffee. Anyway, mura lang naman itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Dyan yan lang po direktang bumili. Kuya Jigs, dito po sa amin sa Tarlac, nagkakaubusan na ng supply ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Abay, kapag nagkakaubusan, indikasyon na talagang suwak sa kanilang panlasa at talagang affordable itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kumbaga dahil sa benepisyo na tinatamasa at nararamdaman ng ating mga kababayan, abay talagang pinapakyaw na ng ating mga kababayan. Kuya Jigs, ano pong gamot sa masakit na balakang hanggang paa? Surodel pala ito ng Bangaragay. Abay, masakit ang balakang hanggang paa. Unang-una, itry mo magpa-check up sa doktor. Kasi hirap ang bagay na hula-hula lamang. May mga pagkakataon na sumasakit ang balakang papunta ng paa. Abay, maraming factors yan. Ikaw ba'y laging nag-aalsa ng mga mabibigat? Ikaw ba'y laging aalsa din yung mga bagay na hindi mo naman kaya pero pinipilit mo yung puwersa. Ikaw ba'y laging nagpipigil pag-iihi? O kaya'y bakit sumasakit ang balakang? Abay, ikaw ba'y laging pinagpapawisan at natutuyaan ng pawis dyan sa parte sa likod mo? Pababa. So maraming factors po yan. Hindi agad-agad na pagpapainom ng gamot ang pinakamainam na resulta, kundi abay yung tinatawag po natin na physical assessment, medical check-up and consultation sa isang doktor dyan po sa inyo pong bayan, sa inyo pong probinsya. Kaya nga talagang bago ka uminom ng mga produkto, ano po, abay isang guni muna yan sa doktor kasi yung doktor ang mag-a-assess. Pero maraming factors kung bakit sumasakit yung balakang at papunta sa paa. Ikaw ba'y laging babad sa tubig? Ikaw ba'y maninisid? Kasi maraming bagay yan. Hindi yan basta-basta kinukuha sa mga pahula-hula. Anyway, i-try po ninyo, malay po ninyo, baka sakaling masubukan po na ninyo itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at iba pa nating mga produkto na talagang tested, trusted, and proven. Kuya Jigs, pwede po ba ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa Tagyawat? Abay, kung sa Tagyawat, unang-una, kapag ikay tinatagyawat, abay palatandaan na ikay nasa puberty age na. Ano po? Pangalawa, iwasan mo ang palagi ang pagpupupuyat. Kung tinatagyawat ka, iwasan mo ang pagtitiris. And of course, kapag tinatagyawat ka, abay indikasyon na talagang nasa teenage life na ikaw pumapasok. Ano po? Ngayon, kung tinatanong mo kung pwede ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay opo, nakakatulong din po naman yan. Pero hindi naman natin sinasabing gamot ito sa tagyawat.
tagyawat. Ano po? Kumbaga, yung hormones mo, abay natutulungan na gumanda ang sirkulasyon. Wag lang basta-basta pag-iinom ng kape, kinakailangan yung healthy lifestyle. Ang maagang pagtulog. Kasi kapag maagang inyo pong pagtulog, syempre, abay naiiwasan ang pagdami ng tagyawat. Yung tagyawat na yan, abay basura yan sa katawan. Bakit tinatagyawat? Unang-una, tinatagyawat ka kung kayo po, ang lahi ninyo ay syempre tagyawatin. Pero para sa akin, mas mainam na yung tagyawat kasi may putok sa kilikili. Ang tagyawat, pwede mo siyang makausap harap-harapan, pero kapag may putok ka sa kilikili, nako, kapag tumatagaktak ang pawis, tapos mahangin, abay daanan ka lang ng masamang hangin, tumbado ka, ano po? Pero i-try mo, kaya nga sabi nga natin, pwede kang magbaka sakali. Malay po naman ninyo. Balang araw, abay tagyawat lang yan, pero marami pang maa-address sa iyong mga nararamdaman kung susubukan mo ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 na available sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store, sa mga grocery store, dyan sa inyong lugar. Try mo na, baka sakaling wala na pong paglalagyan ang mga natulungan na nitong ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Marami na tayong mga ebidensya, mga nagkaresulta na natulungan nitong ating Rise Herbal products. Uy, napakabilis ang oras. Ako pa naman si Baby Armalite, si Kuya Jigs. Katawan po naman dati sa technical side, si Engineer Ferdy Losada. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Ito na ang kwentong Rice Coffee. Hello, masaganang buhay! Kwento ni Nanay. O ano ang mga nauna mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rise Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman? Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang natablay ba? Ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Kwento naman ni Tatay. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rise Herbal Coffee, sir? Mula po nang maggamit po ako ng Rice Coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic. Bigla po siyang humilom. Totoo talaga po. Payo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang Rice Coffee dahil talagang subok ko na talaga. Kwento ni Ate. Anong problema ng iyo pong anak na 2 years old, ma'am? Ano po kasi siya, sir, every month na lang po na-atake po siya ng Hika, asthma. Asthma po yun. Kaya po monthly po, dinadala ko po siya sa clinic. Tapos niresitahan po siya ng ang maintenance niya po ng gamot. Tapos pagkatapos po ng pag-maintenance niya, na-atake pa din siya ng hika niya. Hika or asthma, opo. So ngayon, paano nakatulong yung ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa 2 years old mong anak na inaatake ng hika or asthma? Pinainom ko po siya ng yung pagpapainom ko po sa kanya, yung isang sachet po ay kinakalahati ko lang. Opo. Na lang pong rice coffee po ang pinapainom ko sa kanya. Opo. And then, anong nangyari, ma'am? Ano po ngayon, yung 2 years old yung anak na tuloy-tuloy po ang pag-inom niya, thank God po talaga, at hindi na po siya inaatake. Kwento naman ni Tatay. Yung sakit ng katawan, wala. Kasi yung namamasin yung kapatid din kasi ako. Nawala yung masakit ng katawan ko. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Kwento ni Nanay. Po magandang naitulong sa pag-inom niyo po ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Pasakaw. Nahis po yung varicose ko, tapos yung pong sakit ng balakang ko. Gaano na kalalaki yung mga varicose veins niyo po, ma'am? Laki na po, para pong mga earthworm ba? So ibig sabihin ng pag-inom ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, pwede po yan sa mga varicose veins, ma'am. Tama po ba? Opo. Ano pang may papabot mong mensahe, ma'am, sa may mga varicose veins din at nananakit yung balakang, ma'am? Go ahead po, Ma'am Lina. Mamili kayo ng rice coffee 14 in 1 plus
Yan. Kasi naproblema na ito. Mahanap kami ng sakit ng Malacanang, yung Maricol. Pagiging na lang kayo ng rice coffee. Ang ganda yun. Ayun. Kwento naman ni tatay. Ano pang nangyari pag inom ng Rice Herbal Coffee? Yung mga sakit ng katawan ko nawala. Mhm. Parang bumalik ako sa dati kong lakas. Ayun na. Kwento ni ate. Opo, masaganang buhay ma'am. Taga saan po kayo? Salvacion, Bato, Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po ang magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ganda po siya kasi garit na po yung pangalan ng batok ko. Saka po yung anak ko. Ah, ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? 4 taon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee, yung 4 years old na bata? Pag duminom ako, O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? baba po siya. Kwento ni nanay. So, Ma'am Mina, bakit po kayo nagka-interes sa sumubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Tangalan, Aklan? Kasi po, gabi-gabi ako napakinig sa'yo na maganda pala yung rice coffee. Tapos, uminom ako, nawala yung sakit ng katawan ko at masigla at malakas yung pan ko, pakiramdam ko at maganda na yung pagdumi ko. Kwento naman ni tatay. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Nawala na po yung sakit ng sikmura ko, sir. Medyo gumanda na yung pakiramdam ko. Nung simula po, sir, nung bumili ako, ngayon, sir, 4 na yung binili ko. Apat na po ako. Maganda yung pakiramdam ko. Kasi natrabaho ako po, sir, kahit paano. Kasi talagang masakit yung mga katawan ko, tapos yung sikmura ko. Ngayon, medyo talagang gumanda, sir, dahil dito sa rice coffee. Kwento ni nanay. Ma'am Rose, ano ang nagka-interes sa iyo, Ma'am Rose? Bumili na ating Rice Herbal Coffee from Pangasinan. Go ahead po, Ma'am Rose. Noon, nakainom ako ng rice herbal coffee, mahinay katawan ko, lumalakas na. Tapos yung blood sugar ko, normal na. Kwento ni nanay. Napakagaling po talaga ng rice coffee. O, paano mo nasabing napakagaling yung Rice Herbal Coffee, Ma'am Auring? Di balik-balik na po baga ako sa doktor, Opo. laboratory. Hindi po nawawala yun. Nung makainom po ako ng rice coffee, yun po, nawala na po yung mga sakit ko. Oh. Kasi yung high blood ko, hindi na po ako ina-attacking niya. Kwento ni nanay. O yung unang-una, yung matamlay yung katawan ko. Ngayon, yung uminom na ako ng 3 times a day, malakas at pinapawisan na ako at maganda, hindi ka napapagod. Masaganang buhay! Bumili na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit nyo at maganda, masarap na tulog, maganda yung pagdumi mo. Masaganang buhay! Yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee, totoo po talagang nakakagaling. Katulad ko rin po, gumaling po ako sa rice coffee. Masaganang buhay! Malapit ang katawan ko, sir, basta may rice coffee. Kwento ko. Kwento mo. Yan ang kwentong Rice Coffee.